Hey guys, it's your girl Joyce and welcome back to another vlog. So for today guys, mag-unbox tayo ng binili kong laptop. So ayan, finally nakabili na rin ako ng laptop ko since luma na yung ginagamit ko before. So ayan, anyway guys, disclaimer lang, I'm not bragging this one. Gusto ko lang to i-share sa inyo para magka-idea kayo if ever naghahanap man kayo ng laptop na magagamit for editing, for school, for work. Ayan, so swak na swak to sa inyo kasi very affordable lang siya guys and hindi siya ganun ka-pricey unlike sa ibang laptops na makikita nyo. Sorry guys if hindi ko madidiscuss yung mga specs niya ng detailed talaga kasi hindi naman ako techie na person and hindi rin naman to tech channel. So obviously ganun ang mangyayari. So babasahin ko na lang sa inyo yung mga specs or ilalagay ko na lang sa baba sa description box yung specs niya. So bahala na kayo yung tumingin. And ayun, by the way, thank you pala sa mga IT friends ko na tumulong sa akin na nag-suggest sila ng mga specs na dapat kong i-consider. Kasi ang plan ko talaga guys is bumili ng editing laptop. So ayun talaga yung hinahanap ko. And nag-canvas ako sa mall nitong mga nakaraan and sobrang mamahal kasi yung specs ng editing laptop is parang magka-level na rin sila ng gaming laptop kasi matataas yung specs nila guys. So, ayun, medyo pricey na siya. And etong nakita ko guys is very affordable na siya for an editing laptop. Kaya, ito yung mga recommend ko sa inyo. And ang binili kong laptop guys is HP. And yung store na pinagbilan ko, which is sa Greenhills. So, if a-flash ko na lang dyan, pwede nyo siyang puntahan para tumingin ng mga affordable laptops guys. Kasi sale sila ngayon since may pandemic and marami naghahanap ng mga laptop na gagamitin for online classes. So, ayan guys, yung pangalan ng store nila. PC Chain, 3rd floor sa Virramall, Greenhills Shopping Center. Diyan yung makikita lahat ng mga binibenta nilang laptops na very affordable. And since maraming estudyante yung naghahanap ng laptop ngayon, meron silang ina-offer na student promo. Ayan guys, sila naman yung mga nag-assist sa akin doon sa store na yon. And then, very accommodating ng mga tao doon and sobrang babait nila guys. And actually, binigyan pa nila ako ng calling card. Ayan, calling card din ng PC Chain. And nagpapa-shoutout para sila once na gumawa daw ako ng unboxing video about dito sa laptop na to. So, and thank you po kay Sir Ferdinand Calilong. Siya po yung brand manager ng PC Chain. And then kay Sir Joey Hugo, kay Miss Jehan Nazareth, and kay Sir Francis Templo. So, ayan, thank you po sa inyo. Sila din yung mga tumulong sa akin mag-decide. So, ayan, si Sir Ferdinand yung tumulong sa akin mag-decide actually. Siya yung nag-explain talaga sa akin ng mga specs nung laptop. Kasi hinahanap ko talaga is good for editing. So, siya yung nag-recommend sa akin itong laptop na to, guys. So, ayan, thank you po sa inyong lahat dyan. So, ayan guys, mag-start na tayo mag-unbox ng laptop. Ito yung laptop na nabili ko, guys. Ayan. So, ayan. And obviously, nabuksan ko na siya, guys. Pero since, ayan, nag-film nga ako ngayon, binaks ko ulit siya. Di ba? Ang waiting. Siyempre, sino ba namang hindi ma-excite sa pag bumili ka ng laptop, no? Siyempre, ma-excite kang buksan ito pag uwi mo agad. So, and binuksan ko na to pagka uwi namin nung binili ko tong laptop na to. Binaks ko ulit siya kasi unboxing video nga to eh. So, ayun. Unboxing kineme na lang yung gagawin natin ngayon para mapakita ko siya sa inyo. And so, ang model ng laptop na to is HP 14CM0105AU. So, ayun yung model niya. And nandito naman sa gilid, makikita nyo yung mga specs niya. So, yan, basahin ko na lang. AMD quad-core Ryzen 5, accelerated processor. Meron na siyang 128GB na SSD. Plus 1TB hard drive. So, yung HDD niya. No optical drive. Naka-Windows 10 na rin siya. Meron siyang 4GB RAM and 14 inches siya. Diagonal HD LED display. Ayun, yung ibang specs, hindi ko na babasahin kasi hindi ko rin naman maintindihan. So, ayun, ilalagay ko na lang sa description box yung specs. Pagkabukas nyo ng laptop, makikita nyo agad, syempre yung laptop. Pero since, ayun, papakita ko muna sa inyo yung charger nyo. Ito yung charger, guys. So, eto, dito nakalagay yung charger. And good thing about this is, dalawa yung
cord ng charger niya, guys. So, ayan, dalawa. Ang galing. Dalawa yung charger niya. Gantong gantong klase yung isa, and then yung isa naman is ganyan. So, ayun, para may choices kayo if pwede nyo siyang pagpalit-palitan, salitan sila, ganyan. So, guys, kailangan nyo rin pala nito. Ito yung tinatawag na universal socket adapter. Ito yung nilalagay sa pinakadulo ng charger nyo. Yan. So, ayun. And ito yung ang tawag doon, ayan, no. Tapos, ito yung sinasaksak sa mismong laptop, yan, pag i-charge mo. So, dito i-connect itong cord na to. So, ayan, dito siya i-connect. Try natin. So, ayan na, ayan. Diyan siya nakakonect. So, ayan na yung charger niya, guys. And meron ka pang extra. So, ang ganda kasi may extra ka. So, para pagka, in case na masira man yung isa, meron kang pamalit. Hindi yung bibili ka pa ng panibago, diba? So, and then, meron din, syempre, yung manual. And hindi, syempre, mawawala yung manual. And then, eto na, yung laptop na. So, yun lang naman yung laman ng box. So, ayan, yung laptop na. Diba? Ang galing ko mag-plastic ulit. So, ayan naman. Tapos, sobrang safe niya, guys. Kasi may mga ganito, oh. Ganyan. Ayan, tanggalan natin. So, ito na yung laptop, guys. Ayan na yung laptop. Ayan. Hindi siya masyadong mabigat, guys. Parang sakto lang yung weight niya, yung bigat niya. Hindi siya sobrang bigat. Magaan lang siya actually, ayan. Meron lang siyang logo ng HP dyan. So, ayan. Ang gusto ko dito, guys, hindi siya glossy. Yung alam mo yung madaling magasgasan, hindi siya ganun. Kasi medyo rough yung surface niya. Yung texture niya rough. Kung makikita niyo ba? Ayan o, ano siya? Ayan o. Ayan. Hindi siya madaling magasgasan, guys. So, parang ito lang yung glossy niya na part. Ayan. Plain lang yung kinuha ko, black. So, may request ako sa black. Ayan. So, ayan. Ang ganda. Minimal lang yung design. Ganda, diba? So, ayan. Sa likod. Ganyan. Ayan yung likod niya, guys. May mga stopper. Ayan, stopper. Parang yung rubber na nakalagay. Ayan, buksan natin. Once you open it, meron siyang cloth. Ayan. Para sa keyboard niya. Tsaka sa screen para hindi masyadong So, ayan. Ang ganda. Sobrang lang niya, no? Ayan yung screen. Ayan. Yung screen. And yung keyboard. Ayan. And then, andito banda yung power. Andito yung power. Ayan. So, dito naman sa side, makikita nyo dito is may nakalagay na AMD Ryzen 5 and Radeon Vega graphics AMD. So, sabi nila maganda daw yung maganda daw tong AMD Ryzen 5, especially for editing. So, yun sabi sa akin ni Sir Ferdinand doon sa PC Chain. So, kaya ito yung inano niya sa akin. Sinuggest na sa akin yung AMD Ryzen 5. Maganda daw yun. So, ayun. So, ayan lang. Ang ganda, diba? So, ganyan na siya kanipis. Ayan. So, dito meron tayong USB port. Ayan. And then, SD card reader. And dito, meron ulit na dalawang USB port. And then, HDMI. And then, yung saksakan ni charger. And then, power indicator. And then, headphone jack or microphone jack, pwede dyan. Ayan. So, ayun lang naman, guys. Wala na akong masabi sa laptop na to. Kasi, di naman ako techie na person, diba? Hindi ko masyadong ma-explain talaga lahat. As in, pati yung mga specs niya. Hindi ko ma-elaborate masyado sa inyo. Kasi, yun nga, hindi ako techie talaga. So, ayun. Ganda. Sobrang decent tong laptop na to for college students and dun sa mga nag-work from home. Ayun, sobrang niya. And affordable lang, guys. Ayun. So, ayun, bili na kayo ng ganito. Nagbabago yung light natin. Dito.
Wait, try nating buksan. Ayan guys. Oh, diba? Nasetup ko na to kaya meron na akong pangalan dyan and may picture na rin ako, diba? Tak, ganun. Naka-crown si ate mo, girl. Saan ka pa? So, yan, may password syempre. Nilagyan ko para may privacy. So, oh, diba? Love na love ang bebe. Ayan o, may pa-wallpaper na si Madam. Kasama ang kanyang baby loves. So, nag-download na rin ako ng onting apps dyan. Kung makikita nyo guys, onti pa lang yung laman niya. And may mga pictures na rin ako dyan. Onting-onti lang naman. And yan yung wallpaper na nilagay ko. So, ayun lang guys. Onti pa lang naman yung laman na ito. Kasi, ayun, bago pa lang. Kaya naka Windows 10 na siya. So, ayun. And by the way guys, di ko pala na ma-mention yung price niya. So, nabili ko siya for only 28k. So, ayan. Pero dapat talaga is 29 to guys. Kasi, meron pa siyang ibang freebies na kasama bukod sa bag. Meron siyang mouse ata yun. And then, yung headset. Yun, yung headset. Yun yung mga freebies niya. Pero hindi ko kasi yun in-avail. Kasi meron naman ako dito sa bahay nun. Then yun, niles na lang nila. Dinescountan na lang nila kami. So, naging 28k instead na 29. Pero, ang original price niya, nung hindi pa sila naka-sale and wala pang student promo, is 33 talaga siya, guys. 33,000, keme-keme. Basta yun, 33. So, yun talagang price niya. Lang guys, yun lang naman yung laptop. So, ayan. Magaan lang siya, as in, pwede mong ipanghampas sa kapatid mo kapag nag-away kayo, di ba? Charot. So, ayun lang, ang gaan niya lang bit-bitin. And, ayun kasi yung gusto ko guys, ayoko nung mabibigat kasi ang hirap dalhin sa school, di ba? Pagod ka na nga, tapos ang bigat-bigat pa ng dala mong laptop. Parang, sa kakapagod yun. Kaya, ayun, yung pinili ko is slim lang and magaan lang, yun, gano'n. Kasi yung dati kong laptop, ang bigat guys, kaya ayoko din nun eh. So, yan, pinalitan ko na siya. So, ito na yung bago ko. Char. Ito pala yung kasama niyang bag. So, ayan, HP din. Ang ganda ng bag guys, magagamit ko din to pagpapasok ako kapag dala ko yung laptop. So, dito ko na ilalagay yung laptop ko and yung gamit ko sa school. So, may compartment siya dito sa sa labas, and then ito yung sa likod niya guys. Sobrang laki din guys. Ayan o, ito yung lagay ng laptop. Ayan. Dito naman meron pang mga keme-keming dyan, pockets. And then meron siyang lalagyan ng mga ball pens, ganyan. Ang ganda ng quality kasi makapal. Ayan, hindi yung lang, keme-keming bag lang. So, ang ganda So, that's it for today guys. Shinare ko lang yung laptop na nabili ko para lang makatulong sa inyo if ever naghahanap man kayo ng laptop na for editing or for school or for work. Ito yung ma-recommend ko sa inyo kasi sobrang legit naman to guys dun sa store na pinagbilan ko, and brand new talaga siya guys. So yun, check niyo lang and dun na lang kayo siguro mag-direct para makakapili pa kayo ng ibang laptops kung meron kayong brand talaga na hinahanap. Marami naman sila dun, iba't iba. If nagustuhan niyo itong video na to, please click like, share, comment, and subscribe. So yan, thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!